repair natin talaga. Malaki hanggang dito na lang siya sa labas. Kasi balik ko siya yung nail. Kailangan po anuhin niya kasi pag hindi ni-repair, pangit yung dulo nun eh. So mukhang tinanggal pa yung nail, ano? Ganon, all that fuzz, pero kailangan i-repair yan eh. So, okay lang po yan, hindi naman nakakatakot. Mas nakakatakot yung doktor yung sinulit ng talaga. Gusto ko, akala ko na nangyari sa residente ko. Sorry sir, hindi ko kayo... Ikutin po kasi ito eh. Nakatakot. Si Dr. Shio, pinakagwapong doktor. Peroxide, right? Tetanus prophylaxis given? Yes sir. Okay. Yung antibiotics sir, as outpatient na nila kasi hindi daw cover ng Maxicare. Okay. Titipid na naman ng Maxicare. Sige, mag-ground sa ako. Sino duty? In-admit niya yung clavicle. Si Joey, yes sir. Relax na sir, relax. Bye, Doc. Thanks, Doc. Nervous ako. Patakbo pa ako dito, Brian. Thank you sir for the concern. Ano niya, si Doc Hindi, sabi niya, ano bang ginawa sila siya nung ginahasa mo ba siya? Ay, hindi ko sure arthritis eh. Tama kasi dati. Single yan. Ubus na meniscus niya, no? Oh. Kulit ka yun. Ano yan? Cartilage na, no? Wala na, ubus na. He used to be really big before. TKR na yan. Ayaw niya. Kasi sino pa yung doktor, ayaw pang pa-treat. At TKR niya. Ang bagay. Takot siya. Boss? Nakita ko naka wheelchair. Boss? Saka naka-check mo. Ako Sa America, 2 days na, 1 day. Uwi ka na after TKR. Hindi lang. Ano yung wheelchair? Sabi ni Doc AJ, Yeah. since meron kang tinatahi, yung ortho, nag-intay sila, since referral nila. Tapos pinenta ko yung ayaw ipa-x-ray, ganyan. Ay, maghintay sila, ganyan. Galit? Mm-mm. Sige In order of urgency, may tinatahi pa sa trauma. Puro dojami daw, dala nila dito sa trauma. Okay. Pero maghintay pa rin sila. Sige. Sabihin mo, may tinitreat na VIP. Oo, VIP. Baka ako maili pa. The next mayor of Cainta, Joke Kala ko. lang. May ano pa, may anesthesia pa. Practice lang. Dati siya. Ano yung ni Doc yung Si kanina? Dr. Sia po. Sia. Nasa lista yun si Boss. Kalaban Dr. na. Sia. Sino yung... matagal na yun. Alin po? Hindi, may anesthesiologist ako dito eh. Anesthesiologist ko dito. Nagkaroon ako ng... yung hernia ko. Nagkaroon niyo kay Lasi? Tinanggal. Ay, may inanas. Yung meniscus Ano yung na. nangyari kay Doc Sia? Arthritis? Sure. Close to the na. Kita ka ba? Expert But not is yung the tuhod eh. Dito. Yan. Good. Yung tuhod ang aking pinag-aralan ng gusto. Nung saan kayo med school, sir? Hindi. Bitaw mo. Medicine cabinet lang. Kasi yung doctor, Kasi lolo meniscus niya. niya. Anong specialization ng grandfather niyo, sir? Nag-ooperate din siya lahat. Pero matanda Is nasa na. Patay na. Katakot pa lang finger na without the nails. Looks different, no? So, Looks nasty. Yung case niya ngayon, nakabend na siya ngayon. Kahit kung mag-alcohol siya ka, kung ano niya. Wala. Useless siya. Isa taking, alam ko, hyaluronic acid na Kasi sinabi ng kidney mo. Pag nawala na yung effect na, nandun na naman yung kidney. Hanggang magbaston ka o magsakoy. Pabukan yung cartilage niya, no? Panipis. Oo. To the point na bumukay ko. To the point na it's gonna be bone to bone. Ito nga lang, meniscus, nararamdaman ko yung cartilage ko. Sakit. I also had a meniscal tear at my ACL. Really bad. Every time I walk, I feel like sand in my knee. Ano yun? Anong Yung wheelchair? Yeah. Yung lawyer, athletic kayo si Oh, Doc? si ano? ano yan, bago ba yung patient natin? Di ba may Ang bumili talk yun? hindi kanina yung refer namin. Di
Pinoksa niya ako ah. Sino? Luxie. Si Angel. Sabi ko, ay no, di po ako ortho intern. So, di ko po alam. Ay, balat lang yan. Hindi na. Tutubulit yan. Looks better. Diretso ka At lang least to. it's close na. Narito ko. Oo, yes. But then, you know, Pretty na siya, May pretty na siya. ginawang bad tong finger na to kahapon. na ano. Prior to that. Ano yun? Nag-drive ako. Hindi ako nagre-react sa mga pasingit-singit na gano'n. Kinakap kami. Yung sa yellow box, naalala mo ano? Yes. Sigaw, First sigaw. time ako hindi ako sumigaw. Sabi mo, ko, yellow box. box. Itong daliri to pinanto. Hindi ako nagre-react sa gano'n. Yun nga lang, very tight na yung traffic. Wala siyang pupuntahan. Kami, ang luwag-luwag. Talagang pinipilit niya yung black. Never kong ginawa yun. Yung nag-roll down ng window. After an hour and a half. Ayun. Sabi kasi ni Lord, may pride. Who's that? Can you see it? Come. That Miko be. Program si Miko. Yeah, mo si Miko. Duty ba siya ba? Senior on duty. Ito. Ano nagalaw ko na kayo? Parang palong lang ng manok. Tapos ngayon daw pretty na siya. Katulad kanina nakatapon. Nalatak na. Liit naman eh. Liit tayo eh. Bukod sa ACL, ano pa yung mga naging accident yung mga. Ako? Mukhang malikot yun. Puro ankle sprain na. Natay dati yung Locator, Kaya na yan, Jade. ha? may aksidente ka naman. Puro ankle spray lang. Matakan sa jeep. Parang Kakit-kakit.